hindi naliligo. Ay, si Jacob. Si Alain na, hindi daw, nakakawin. Nakaka-chat mo si Alain? Bakit Teresa, wala bang pwede maglinis yung minubusang pinabayaran doon? Pero okay lang. Hindi naman ako kukuha ng maraming siyempre, social distancing. Hindi, mababa. Wait lang. Meron pa kaya nito? Dahan-dahan din ha? Dahan-dahan. Oo. Bakit kasi bukas yung mga cup? Ay, tara, pasok tayo. Ay, yeah. Natay daga. Ay, dito ba? Dito nga, dito ba? Pinipindot lang ko. O, yan ganun. Naku po, nalaglag yung dinosaur. Tao po. Si Chloe daw.
Ito po yung ano to tawag dito, season? Slide. Ito po yung kanya. Oh, dahan-dahan ka po. Ha, dahan-dahan. Siya yata hindi tayo nag-i-scan. Pwede tayo mag-open na lang. Uy! Ay, gutom ka na pala. Gutom ka. Dali, dito. Dali! Dito. Dali. Wow! Dali. Hayaan mo siya. Dito ba hayaan mo siya maghirap? Pinahirapan ka sa niya. What's that kaya? Oh! Naku, kailangan mo sirain. Hayaan mo siya. Dali. Wow! So, ang laki naman. Ano yung mukha mo niyan? Sayon. O, lagyan mo ng alcohol ko. Sayo, spray mo ng alcohol. Makawakan na eh. Wait lang, Sayon. Nalagyan natin ng alcohol. No. Wait lang. Dinosaur! What's this? Oh. What's that? Jacob, it's a big dinosaur. Oh, big dinosaur. Yay! No, ganito. Jacob, no. Kasing laki. Wow, big dinosaur. Favorite niya po yung dinosaur. Kaya dinosaur ang binigay ng kapatid niya. Yay! Big dinosaur. Tuwang-tuwa siya. Dito tayo. Kasing laki na niya yung dinosaur. Big dinosaur. Tuwa siya, oh. Jacob, sakyan mo. Dali, sakyan mo. Dinosaur. Yay! Jacob! Yay! Naman, ay ka, dali. Hi, Lola! Nasa mood